So, ayan guys, ready to mukbang na po kami, no? Ito yung ulam namin, itong sikad na kinason. Tapos meron din itong guso. Ayan, kasama ko si Marinong Humboy. Hi guys! Meron ding pusit. Ayan guys, oh, yung pusit. Nandito po kami sa ilalim ng coconut tree. Coconut tree. Coconut tree under the water. So, ayan. So, let's start na guys. Kain muna tayo, no? Mag-pray muna tayo bagong kain dito. Jesus, O Lord, Jesus, O Lord, Jesus, O Christ, O Lord. Amen. So, yun po, let's eat na guys. Let's eat na. Ito, paborito ko talaga itong gusto. Kahit anong ulam, paborito ko lahat. Sampang ram. Sa nagtimplano sila. Si Tips Leo. Sarap talaga magluto ng Tips Leo, no? Oo. Yan. Meron tayong gusto dito. Yung kinason guys. Gusto ko ang mga ka-tips, lagyan natin dyan. Kasi mukbang namin, sa ilalim kami ng coconut and dako ng saging yung pinakainan namin. May balas. Ang laki ng kabibi nung dalang Tips Leo. Ayan. Ganito na yung pagkuha. Tamis ng laman ng kinason. May pang-abli ka? No. Ito ba abli? So ito rin yung servings po namin. And kami ng soft drinks, yung Sprite na para pampahilis. Ali lang, ano ba? Okay naman? Ano na bang squid ito? Ito talaga yung pagkain ng kinason. Kailangan merong tusok. Yung ginagamit ko yung pangtusok ng organic na buongon pala. Tinik ng buongon. Seafood mukbang po to. Buti na napunta dito. Puso ng saging. Nalaglag. Ang laki ng mga sikat na dala ng Tips Leo guys. Ayun. Yung laman, tingnan nyo yung laman. Ayan naman, ilalim. Laki no? May makuha. May maabot.
Yung iba hindi makuha. Gaya ang iba. Ang tamis ng no, Sabaw. sabaw at saka unod. Good. Ayat lang. Ah, Ano ba ka, Andre? grabe ha. Doon na, kubalik. Doon na, kubalik. Tabang mo, timplan. Naman. Sakto kayo, laman na kayo. Ang sarap talaga ng sabaw. Kasi sa Perbo. Buwak. Buwak mahal lagi. Dako. Lagi sih nanay pa ito. Hindi nga buwak. Ba, lukas ba? Ito ako. Kasi isuka lang sila po. Ayan guys, so yung kinasun talaga, no? Ang hirap kunin. Ayan, no? Wow! Unang sila ito ya. Unang sila. Supi na niyo. Inahangot niya mo. Tapos ako kumain guys. Lagay ko na po yung mga taphang.
adobong pusit. Tapos yung guso. Tsaka itong sinabaw na kinasun. Ang busog ko na po. Ano ba? Busog ako? Ano ko? Paano ba? Ganahan ito niyo ito. Visit dito. So po guys, thank you for watching, no? And tapos na po kami kumain tips niyo. Bye-bye na po. Abangan niyo po next video namin.